Hello everyone. Ito ulit si Lolo Dan ng New Zealand at ang ating subject matter ngayon ay tungkol sa panibagong job hiring ng isang Filipino agency dito sa New Zealand at isang malaking energy provider. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay pakipindot mo na itong subscribe button at pindutin mo rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. Ang ating unang tatalakayin ay itong direct hiring ng isang Filipino agency dito sa New Zealand. Itong need for skills. Ito ay pag-aari ng mag-asawa na Pilipino na nakabase sa New Zealand. Sila ay marami nang mga nakuha ng mga OFW mula sa Middle East, sa Pilipinas at saka sa mga iba pang bansa na yung mga skilled worker na natin na mga Pilipino ay nagtatrabaho. Itong agency na ito ay accredited ng New Zealand Immigration at wala silang processing fee o placement fee. Kaya inuulit ko na sila ay hindi manghihingi sa inyo ng processing fee at placement fee. Ang New Zealand kasi ay signatory dahil sa government ng ating Pilipinas na walang kukunin na mga processing fee at placement sa mga aplikante. Ngayon, ang kanilang hiring ay para sa mga Class 4 at Class 5 na heavy-duty truck drivers. Kaya kailangan nyo ay meron kayong endorsement ng Class 4 o Class 5 sa inyong Philippines driver license. Yung mga Philippines driver license nyo ay pwede nyo i-convert sa New Zealand driver's license within 1 year. Kaya magagamit nyo yung Philippine driver's license dito sa New Zealand pagdating nyo. Pero mas mabuti na kailangan ay magpa-convert na kayo sa New Zealand driver license. Para just in case, merong pagkakataon na ma-stop kayo ng traffic police ng New Zealand, ay meron na kayong papakita na New Zealand driver license. Ngayon, ang mga requirements na hinihingi nila ay ilalagay ko sa video description. Kaya tingnan nyo ito. Yan ang pipindutin nyo pagka sinabi ko na video description. Nasa ibaba lang siya ng aking pangalan ng YouTube channel. Kaya pipindutin nyo yung more. Kaya inuulit ko, ang lahat ng mga link ng trabaho ay nasa video description. Ipa-plus ko din sa video na ito yung kanilang email address na pagpapadalhan nyo ng inyong application. Kaya inyong tingnan o checkin yung video description kasi naandun lahat ng impormasyon. Ilalagay ko lahat doon para mas madali nyong maintindihan kung paano kayo mag-a-apply. Itong need for skills ay nanggaling na sa Pilipinas noong nitong nakaraang 2 weeks ago. At nag-interview sila ng mga aplikante mula doon sa kanilang lugar na pinagtatrabahuhan. Nagkaroon din sila ng seminar para sa mga teacher na nagnanais na makapagturo dito sa New Zealand. Ito nga palang isang requirement ng need for skills ay kailangan gumawa kayo ng at least 2 minutes video explaining your name and job position you're applying for at kailangan gawin nyo na medyo masaya yung inyong pagpapaliwanag doon sa video na inyong gagawin. Kaya kailangan gumawa kayo ng bio video. At yung kanilang bio video ay ilalagay ko yung link ng isang bio video doon sa video description para makita nyo kung paano nyo gagawin yung bio video. Kaya kailangan ay malinaw ang inyong pananalita at medyo kailangang pasayahin nyo inyong mukha pag kayo nagbibideo.
para medyo ganahan yung itong recruiter na ito na panoorin yung inyong video. Kaya tandaan nyo, kailangan maglagay din kayo o mag-submit ng bio video. Ngayon, ang ating pangalawang direct hiring ay para naman sa mga line mechanics at cable jointer. Para naman to sa isang accredited Immigration New Zealand employer na ang pangalan ng company nito ay Unison Energy. Itong Unison Energy ay accredited employer ng New Zealand Immigration. Kaya sila ay pwedeng mag-recruit mula sa ibang bansa. Kung saan man kayo naroon ngayon, ay pwede kayong mag-apply online sa kanilang websites. At ipa-plus ko itong website nila dito sa video na ito. At ilalagay ko din siya sa video descriptions nitong aking video na ito. Kaya makikita nyo lahat doon ang mga requirements na kailangan nila at yung kanilang link ng kanilang website. Kaya pakiusap ko lang sa inyo na tapusin nyo itong video para maintindihan nyo lahat ng mga impormasyon na kailangan nyong gawin. Huwag na kayong manghinayang sa data dahil itong data ay mabibili nyo. Pero itong kinabukasan nyo ay hindi nyo ito mabibili. Ito ay base laan sa inyong kakayahan at qualification dito sa mga trabaho na inyong a-applyan. Kaya inyo na lang pagtiyagaan na panoorin itong aking video at ilang minuto lang naman ito. At yung mga nasa ibang lugar, pwede kayong mag-apply anywhere in the world. This is open for all nationalities who are qualified and have required work experience in this job. So any nationality can apply. You just look up all the information in the video descriptions, and you can check out all the informations, all the job links, and the websites of the company that you are going to apply for. So hopefully those who are qualified will be fortunate to be hired by these companies. So I repeat, you can apply anywhere you are or any nationality in these positions available. And the positions are Class 4 and Class 5 heavy-duty truck drivers. And the last direct hiring is for line mechanic or technicians and cable jointers. This is for high voltage lines. So if you have the right qualifications and work experience, you can apply. Just go to the websites or Facebook page of this company or recruitment agencies, and you could see where to apply and send your resume. Thank you for watching, and I'll see you next time on my next video. Bye-bye.